Gusto mo ba ng enterprise level na third-party router? Sa halagang 1,799 lang or pwede mo pang makuha sa halagang 1,399 depende sa voucher. Ito po ang Tenda W18E. Good news po, di ba mga kaiti, dahil hindi mo na kailangan mag-upgrade pa ng plan mo to enterprise. Dahil mag-Tenda W18E ka lang, solve na ang problema mo sa inyong home network at internet connection. Tara, samahan niyo na ako to unbox this monster! Yan na po mga ka-IT ang ating Tenda W18E. Hindi pa man po natin nahawakan pero swabe na ang dating. Wala nang paligoy-ligoy pa, manual lang na 4 pages. O, kanyan lang pala kadali mag-setup kahit naka-Chinese text po yan. Pero madaling intindihin. At ito na po mga ka-IT ang router. Hahawakan ko na. Swabe talaga! Meron po itong 4 antennas. Ito po ay AC1200. Ang ganda! Naka-metal case, pang-enterprise talaga! Ito naman po ang power adapter. Ang kagandahan pa nito mga ka-IT, 100 volt man or 200 volt man ang gamit po ninyo. Yakang-yaka, hindi mo na kailangan ng step down or step up transformer. You can use it kung pupunta ka ng US of A or kahit saan panig man ng mundo. As long as hindi lang kukulang or susobra from 100 volts to 240 volts ang inyong gamit. Sus! Ang ganda! Teka lang, ano yan? 3 1 ports astig! As you can see po mga ka-IT, full metal case po yan. But it is designed to dissipate heat para hindi mag-overheat ang ating Tenda W18E. I tried it mga ka-IT straight 72 hours, hindi uminit. Pwede din po ito for wall mount gamit ang mga wall mount holes na ito. At ito naman po ang Tenda W18E full specifications. Ngayon, oras na napaanda rin po natin ang ating Tenda W18E. Kapag blinking na itong system at Wi-Fi mga ka-IT, all goods na po yan. We can now connect our Tenda W18E sa ating PLDT router or any ISPs like Globe, Converge or kahit local ISPs po natin. Importante lang, nakakonect po ito from LAN 1 sa ating ISP modem router to our Tenda W18E 1 port. That is the basic and recommended setup. However, you can also remove your PC's Ethernet cable. At yan po ang i-connect mo sa ating Tenda W18E 1 port. Then, LAN 4 from W18E router to your PC. Either way po mga ka-IT, it will both work. Depende po sa inyong sitwasyon or sa setup setting. At dahil makulit po tayo mga ka-IT or malikot po yung kamay natin, stay akin lang, I decided to do an experiment. Just for fun lang, no? Alam nyo naman mga ka-IT dito sa bahay, yung ISP modem router ko is naka-bridge mode. At yung main router ko is Tplink ER605, diba? So ngayon,
doon ko i-connect ang Tenda W18E. Pero instead na sa one port ng Tenda ko i-connect ang Ethernet cable, sa LAN port ko i-connect. And guess what mga ka-IT? Merong internet connection! Pwede akong makapag-speed test. Take note, wala po tayong configuration na ginawa. Plug and play lang talaga. Ang problema lang po mga ka-IT is hindi ko ma-access ang Tenda W18E dashboard. And as I take a look at po mga ka-IT, ang IP ng aking device ay nasa network po or subnet ng aking main router, which is 192.168.50. It seems na para bang nag-auto AP mode yung ating Tenda W18E router without doing any configuration. Therefore mga ka-IT, I conclude na kung i-connect mo ang yung main router sa Tenda W18E sa LAN port, it will act as an access point. So, mas smart, may common sense ng sa Tenda W18E mga ka-IT. May initiative. Ngayon, when I change my device IP address to static to align Tenda subnet or network, which is 192.168.0. Mawawala ng internet connection ng aking device, pero ma-access ko na ang Tenda W18E dashboard. Dito sa system mga ka-IT ng Tenda W18E, sa status, disconnected po yan. At kung tatanggalin ko na ang LAN cable sa LAN 4 at i-transfer ko sa one port, yung green color indicator from LAN 4 ay napunta na sa 1.1. At ang internet status ay nagbago from disconnected to connected. I-try kong i-refresh ang aking device IP address by changing static to DHCP. Yun! Nasa Tenda subnet na ang aking device. Let's do a speed test. Nakakombine po mga ka-IT ang 2.4 at 5 GHz Wi-Fi dito. Yan po ang resulta. Nasa 250 Mbps. Yung aking maximum na speed po sa ngayon mga ka-IT ng aking internet connection ay nasa 300 Mbps. Now let's try to separate the 2.4 GHz at 5 GHz Wi-Fi. Just disable or slide this Unify mga ka-IT. Now, this is the 2.4 GHz Wi-Fi. Nasa 50 to 60 Mbps lang po ang kaya niya. How about 5 GHz Wi-Fi ng ating W18E? Yun! Nasa 270 Mbps. Kaya mas mainam pa rin po mga ka-IT na i-separate po natin yung ating Wi-Fi band, yung 2.4 at 5 GHz Wi-Fi to get a better result. Now, balik naman po tayo kanina mga ka-IT. Yung W18E Tenda po natin ay merong dalawang LAN ports na pwedeng gawing 1 ports to make it 3 1 ports. Gusto nyo bang i-try nating i-combine ang tatlong ISPs gamit ang Tenda W18E router sa susunod nating video? Kung gusto mo, like this video. Kailangan ko lang ng 100 likes. Goods na ko dyan. Or kung 200 likes, much better. Kung 300 likes, bukas i-upload ko na yung video. Joke lang. At dahil nandito ka pa ngayon mga ka-IT, magbibigay ako ng voucher. Exclusive discount voucher. 15% discount. Minimum purchase lang na 500 pesos. No, pwede kayo makakuha na 150 pesos off gamit ang voucher na ito. Tandaan niyo mga ka-IT, good for 100 shoppers lang po yan. First come, first serve. Kaya add cart nyo na po yung Tenda W18E po natin.
baka maunahan pa po kayo. O baka gusto mo ng affordable router, pero astig, like Merkis's AC10 na pwede mong gamitin as router, as access point, or as Wi-Fi extender. Ang kagandahan pa mga ka-IT, pwede nyong gamitin ang voucher na ito to purchase Merkis's AC10 as well. Pero tandaan niyo one time lang po yung ating voucher per user. So paano ba gawing router or access point or Wi-Fi extender ang ating Merkis's AC10? Watch this!